Hallelujah. Hallelujah. Sige po, sabay-sabay po malakas. In Christ I'm alive, anointed and gifted with supernatural ability to do the will of God. In Christ I'm a recipient of God's great and faithful promises. In Christ I am blessed to be a blessing to my church, family, workplace and community. In Christ, I'm confident that God will finish the good things that He has started in my life. In Christ, I'm devoted to pray, study, and meditate His Word every day to prosper and succeed in life. In Christ, I'm empowered by the Holy Spirit to fulfill my God given dreams and reach the fullness of my destiny. In Christ, I am protected, and no weapons of the enemy shall prosper against me, for Jesus' blood covers me. In Christ, I am forever grateful for His love, grace, mercy, forgiveness, everlasting life, wisdom, guidance, and overflowing provisions. I believe and declare this is my year of double portion, breakthrough, and promotion. For I am abundantly blessed in Christ forever, and no one can change it. Today I'm going to receive the seed of the Word of God. My heart is prepared, my mind will be renewed, and my life will never be the same. I will get stronger, wiser, and better to live a life of victory, success, and significance, all for God's glory. Father God, once again, Gamitimo, God. upang maibahagi ang iyong banal at pagpapalang salita. Lord, prepare mo rin Panginoon ang puso ng bawat anak mo o Diyos na makikinig ng iyong uh, salita o oh God na madagdagan pa ang kanila pong pananampalataya at pag, uh, uh, sa iyo. And Lord, I believe, Lord God, na meron kang nakahandang pagpapalat at biyaya sa bawat anak mo na narito Panginoon na palaging handa na ikaw ay purihin, sambahin, at pasalamatan sa lahat-lahat ang mga kabutihan mo sa kanila pong buhay. Once again, Lord God, we thank you, Lord God, for what we are, you are about to do in our meets today. Lord, we love you. We honor you. In Jesus' name we pray. everybody says, Amen and Amen and Amen. Praise the Lord. Sige po tayo pong lahat ay makakaupo. Praise God. Uh, ako po yung uh, muli po natutuwa sa ating po mga viewers. Maraming salamat po sa inyo po patuloy na panunood, pakikinig. And we pray, Lord, na, we pray na mapagpala rin kayo ng mga salita ng Panginoon sa gabing ito. Amen. So let's continue to in our uh, series about reset. Ano po ba yung ibig po, po sabihin ng reset? Pagka sinaya pong reset, pagka ikaw ay nasa computer, Nagka-problema ang cellphone mo, kinakailangan mo lang siyang i-reset para magsimula uli. Reset is uh, to restart or readjust or reorganize or renew. Okay? So, uh, sa ating po nangyari, sa ating pong lockdown, nagkaroon po tayo ng uh, malaking ang reset. Nag-reset po ang bansa ng Macau, nag-reset po yung ating po mga trabaho, at yung ating po mga isipan at ang buhay ay nagkaroon din po ng reset. Okay, nagkakinakailangan. We have to reset our habits. Yung ating mga gawi, kung meron po mga mali sa ating po mga ginagawa noon, kinakailangan po simulan natin ng mas maganda at mas maayos. And then last week po, we, uh, we talk about resetting our mind. Okay, yung ating pong isipan. Hindi pa po sa atin, hindi pa hindi pa handa na na lumaban ulit sa trabaho. Okay? pa po sa atin ay nagbakasyon pa yung ating pong mga isipan. Kaya kinakailangan ay tayo ay muling mag-reset. Amen. Marami po sa atin nag-worry, marami po sa atin na depressed, marami po sa atin na stress gusto nang umuwi, gusto nang pumunta kung saan-saan. At uh, praise God, at uh, dahil sa kabutihan ng Panginoon ay na-reset na po ang pati ang ating pong mga pananampalataya, amen? And then, uh, last uh, last Sunday, we talk about resetting our mind about money. Okay? Kasi po, napakahirap po pagka sinasabi po yung uh, ang pera. Ang uh, maling kaisipan po is about pera ay magiging maling uh, takbo ng ating pong pamumuhay. Money in itself is not evil. Okay? It is uh, all good. Money, money is only a thing. Tama po, ng pera ay pera. Gamit lamang po yung mga bagay na yan. Pero nakakalungkot po ay yung ibang tao ay nagpapagamit po sa pera. Money can, uh, uh, money can be a blessing or a curse. Di po ba? Tama po. Ang pera po pwede yung maging pagpapala sa iyo o magiging uh, sumpa sa iyo. Mar, Mar Maray po mga tao ay napapariwara dahil sa sobrang dami ng pera. Marami rin pong tao ang napapariwara dahil po sa wala pong pera. Tama, kaya napakalaga na maitama pong ating uh, pong isipan about Uh, uh money wrong mindset about money will make you curse or make you poor and then a uh, right mindset about money will bless your life or maybe even prosper you or uh, maybe even make you rich amen kaya nga po sa the sa the blessings of the lord makes me rich and he adds no sorrow to it. Ganun po pagpapala po ng Panginoon, pagpapala po ng Panginoon is not only spiritual. Sa pinagpapala niya rin po tayo sa ating po mga kalusugan, sa ating po emosyon, sa ating pong isipan at sa ating pong uh, uh, sa ating pong mga finances, okay? So sabi dito, uh, uh, hindi po yung hindi po pera ang uh, ang uh, masama. Money is not evil, but the love for money is the root of all evil. Yung palagi mo nalang iniisip, ay hindi, ako lang nagtrabaho nito, so di ako nalang gagasta nito. Hindi po ba? Na, na, yung palagi na lamang ang yung iniisip. Okay? So, uh, praise God. So, uh, we, we talk about that uh, money is, uh, remember, God is your source. Sandaan po natin palagi, ano po? Ang ating pong source ay ang ating pong Panginoon. Kaya kahit na pong mangyari sa ating mga trabaho, if you are connected to the source, ay kailanman ay hindi kakakapusin, hindi ka kukulangin, hindi ka magugutom. Okay? So that is the law of ownership. Palagi po natin ilalahanin ng Diyos ang may-ari, tayo lamang po ay mga managers at taga pangasiwa. Ang pera ay naririto na yan bago ka pa lamang ipanganak. At mananatili yan dito pagka tayo ay kinuha ng Lord. Okay? So ibig tayo ay pinagkatiwalaan lamang ng Panginoon para gamitin sa tamang pamamaraan ang mga perang ipinagkaloob niya sa atin. <coughs> And then we talk about that we have to honor God first. This is the law of tithing. Yung uh, bahagi ng pinagkakalob sa atin, pagpapala ng Panginoon ay ibinabalik po natin sa Kanya. Amen? If you want your relationship to be blessed, you have to give a tithe of your time to the person that you love. Hindi ka po pwede sabihin mo, mahal mo isang tao, pero wala ka namang oras para siya ay kausapin. Tama? Kausap mo palagi, cellphone. Okay? Okay? <coughs> And then sa ating pong oras, we also have to give a tithe of our time. Maglaan po tayo ng oras sa ating pong Panginoon. Hindi po pwede sabihin, mahal mo ang Panginoon, pero hindi ko naman naglalaan ng oras sa Kanya. So it's the same thing with everything that He has. blessed it as we, we give Him a portion of what He bless us. And then, sa, sino po dito yung may mga savings na? Okay. And, praise God. Yung iba, Ano yung, yung savings din yung Uh, resibo. <laughs> Sapatos. <laughs> okay? Praise God. Sabi nyo, uh, you have to save money consistently. Kinakailangan magtipid ka. Hindi yung uh, naisip mo mag-ipon pagka malapit na magkatapusan ng one. Sana, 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 nag-ipon na ako noon pa. And then, pag dumating na yung sweldo, nakakalimutan mo na naman. Okay? So, this is the law of investing, investing in yourself. Of course, the first portion, we have to uh, give our tithes and offerings unto the Lord. And then, the second one, we have to invest in ourselves. Huwag po natin ito, doon ang ating padala na nasa Pilipinas. Napapasin niyo po ba, palagi ko sinasabi ito, na kahit ang gano'y padala mo doon, nauubos lahat. Padala ka ng konti, ubos. Padala ka ng marami, ubus din. Tama? So we have to be very uh, uh, wise sa atin po ang uh, uh, pagre-remit. Hindi ko sinasabi sa inyo na gutumin ninyo yung pamilya ninyo. <laughs> okay? So uh, ang sinasabi ko lamang po, let God be God. Hayaan po natin, pagkatiwala po natin ng ating po ang uh, uh, familia sa ating po uh, hindi nyo naman po sila magugutom kung babawasan nyo po ng konti yun para isave po ninyo. Huwag ninyong asahan na sila mag-iipon para po sa inyo. Tama? Dahil hindi po din na magagawa yun. Okay? Kaya napakahalaga that we should save money consistently. Ang, uh, ang suggestion ko nga eh, mag maggawa ka ng isang uh, alkansya. Okay? Gumawa ka ng isang alkansya. At uh, maghulog ka doon. Kahit na sampo, man, sapman. Okay? ang mahalaga po ay ma mo po every day. You do it for 40 days hanggang sa maging habit mo na. Okay? Para ang mahalaga doon, hindi yung halaga, ang mahalaga ay yung nagawa mo na siya, nakagawian mo na na gawin yung mga bagay na yun. And then you open a bank account, doon ka na mag-save. Okay? Praise God. And then, uh, keep good records. Magsulat po tayo. Huwag naman so sobra palagi yung ating ginaga ginagasa sa atin pong sinusweldo. Okay? Yun po yung isa po sekreto ng kahirapan. And then, plan your spending. Mag-budget po tayo. And then, enjoy what you have. Enjoy po natin kung ano po yung natira. Marami naman mga bagay na pwede po natin enjoy na hindi na po kinakailangan gumasta. Okay? Okay ba, ba yan? Mag, Magtakbo-takbo ka hanggang sa mapagod ka, hanggang sa makatulog ka na. <laughs> okay? So, Mexico ka pa. Uh, okay na pa. Naging healthy ka pa at hindi ka naman uh, gumas na. Okay? Praise God. And then, eh, ngayon po pa usapan po natin si about biblical keys to prosperity. Okay? Sino po dito yung gusto ninyo o masayang sa buhay ninyo? Madagdag ang savings ninyo. Sino po dito yung uh, dumating kayo sa punto na pagkakataon na hindi ninyo masyadong puro problema yung pera? Hindi nyo na tinitingnan yung menu. Magkano ba ito? Tinitingnan mo na lamang kung ano yung gusto mong kainin. Kahit na magkano siya, i order mo na. Amen? Of course, we all want to have a prosperous life. Hindi ka pupunta ng Macau kung, uh, kung ayaw mo mag-umasenso mag, uh, ang iyong buhay. Pero nagulat ka, hindi pala ganito kadali sa Macau. Okay? May mga aftershock ka. <laughs> Dahil sa bahay... Aya ikaw yung boss-boss, uh, <laughs> okay. meron kang tagalaba, meron kang tagaluto, pero dito ay lahat gagawin mo. Tama? And then, uh, hindi lamang yun, ano, mas uh, lahat ng bagay, gagawin mo sa yung sarili. Okay? Kaya po napakalaga that we should uh, always uh, uh, ask guidance from God kung ano ba talaga yung pamamaraan para tayo ay maging matagumpay sa buhay. So what is prosperity? Pagka sinabing prosperity, sabi it's plenty, It's uh, to be over and above. Ibig sabihin talagang sobra-sobra. Tama? And then advance in anything good or desirable. Yung talagang, uh, uh, yung talagang ka, uh, yung magandang uh, uh, advance. Ibig sabihin yung basta sobra. <laughs> okay? And then deliverance is also salvation at din, yun din po yung kapayapaan. Sino kaya dito yung marami kang utang pero mapayapa ka sa buhay? Di po ba pagka... Okay. Tama po. Okay. Pagka sinabi prosperity, you have more than enough. Meron kang sobra talaga. Tama po. And then you you are successful. You are progressing in anything that you do. And then you are complete. Di po ba talaga may katiwasayan ka sa iyong... Puso. Kaya nga po sinabi sa first John, I, I pray that you may prosper in all things and uh, be in health just as your soul prosper, prospers. Alam niyo po ba, pong mga tao ang uh, akala lang po nila pag sinabi pong prosperity is only about money. Tama po. So, how to prosper in life? Paano ba tayo mag, uh, magiging uh, maalwas sa ating pong buhay? Of course, be diligent, be consistent, be a hard worker. Wala po, ang, ang diligent po ay kabalitan lang po ng tamad. Okay, sino po yung mga tamad dito? Ayan, sino yung masisipag? Amen. Ayan, amen, hallelujah. Kaya sabihin mo sa katabi mo, pagpapalain ka ni Lord, okay, dahil ikaw ay masipag. Okay, na po. And then number two, seek God in everything. Sa lahat po ng bagay, unahin muna natin siya. Kung naghahanap ka ng trabaho, nagsisik ka ng direction, Panginoon, mag-stay pa ba ako sa Macau o aalis na ako? Seek God first. Okay? Naghahanap ka ng ibang trabaho. Panginoon, mag-stay pa ba ako sa trabaho ko to? O maghahanap na po ako ng ibang trabaho? Seek God first. Okay? Kung ikaw ay in love, okay? At uh, mo siya na yun. And then, seek God first. Hanapin mo muna ang Panginoon. And then I seek his righteousness. Harapin po natin ang katuwiran po ng Panginoon. What is righteousness? Righteousness is the right standing with God. Okay? Yung hindi ka nahihiya mag-worship sa kanya, hindi ka nahihiya magpuri, hindi ka nahihiya magpasalamat, hindi ka nahihiyang mag -pray. Okay? Yun po, yung, uh, uh, yun po yung katuwiran ng Panginoon. And then always keep his commandments. Kaya tayo po nag-aaral, inaaral po natin patuloy kung ano po ba yung mga pinag-utos po ng Panginoon kasi po yung mga pinag-utos ng Panginoon yun po yung gabay natin para po tayo ay maka uh, para mabigyan po natin siya ng kalawalatihan at the same time ay madelayt naman po siya sa atin at uh, mabigyan niya rin po yung lahat po ng mga pinapanalangin po natin sa kanya so tandaan po natin palagi mga kapatid prosperity is not just about money <laughs> okay yung iba kasi pagkala nila huy prosperity gospel yan okay kailangan po nila ay pera Okay? Uh, uh, and then, uh, pagka pinag-uusapan po is about prosperity. It, it's, it's, this is a very touchy subject. Ano po? On one hand, meron po mga nagsasabi na, na hindi, hindi tama yan. Okay? Misan na overuse, na abuse yung uh, pagtuturo po ng prosperity. Kaya po napakahalaga na tayo po ay maging balanse sa mga bagay-bagay. Meron pong iba na hindi po nila pinag-uusapan po ang pera na parang hindi mahalaga ang pera sa kanila pong buhay. Ano po? Hello. Maligaw ba ang pera sa inyo? <laughs> Praise God. So uh and then uh, uh on the other hand naman napo sa uh, mayroon pong mga uh, uh mga, mga ngaral, they try to convince that being wealthy, successful and prosperous are something to be avoided. ano po. Napa dapat ay uh, iwasan ang uh, pagiging uh, mayaman, pagiging uh, prosperous, pagiging maayos. Uh, sa 'yong buhay. Kasi that uh, they say that the poorer you are, the more humble you are and the closer to God you become. So, ibig sabi sabihin, ba ikaw ay mas mahirap, ay mas nalo kang nagiging humble at mas nalo kang nagiging malapit sa Diyos. <laughs> okay. So, sino niwala doon? Okay? Praise God. Okay? Alam naman po natin na marami po mga uh, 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 na, na nakinapos po and uh, mas nalo po sila napapasama and then uh, and then na uh, dumarating na po sila sa punto na minsan ay sinusumpa nila ang Diyos dahil sa kanila pong kahirapan. Tama po? Kaya po napakahalaga that we should know that God is a God who loves you and he wants to prosper you. Dapat isaisip po natin yun, mahal ako ng Diyos. Meron po kayang magulang na limbawa po, ay ito yung anak kong baby. Gusto ko, paglaki nito, mahirap ito butas-butas ang damit nito. Nagsasalita ang sapatos nito pag naglalakad. No, hindi po ba? Kung tayo nga eh tao lang eh. Ang Diyos pa kaya na lumikha sa atin ay ayaw niya na tayo rin ay makaranas ng ganoong paghihirap except for the purpose na tayo ay tinetrain po niya. Okay po? Nakakasunod po tayo? Okay. So, uh, so prosperity. So ano na po ba yung era sa prosperity? There is a spiritual prosperity. Okay? So, ano yung how, how is how to be spiritually prosperous? Of course, you must be born again. Now, born again po tayo for us to be, uh, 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 maranasan po natin spiritual prosperity. There is relational prosperity. He grants us to have a strong, healthy, and family relationships. Tama po? Here in ABCF Church, we have a relational prosperity. Tama? Wala nag-aaway-aaway dito. Diba? ba? Sabi mo nga akin, bati na tayo, ha. Ah. <laughs> okay? Tama po, and there is also emotional prosperity. What is emotional prosperity? Meron kang kapayapaan, meron kang kagalakan. Why? Because we have uh, we have founded it in Christ. Natagpuan po natin 'yung sa ating Panginoong Hesus Kristo. And there is also physical prosperity. Tama po, na kung saan wala kang sakit. Di ba? Kahit ang mong kinain mi goreng, di ba? Nung lockdown, pero healthy-healthy mo pa rin. Diba? Okay, and then there is also mental prosperity. Di ba, during the lockdown season, alam niyo po, yung iba po bumigay na. Nabaliw, na-stress. Tama, diba? pero ikaw, matinupan din ang isip mo. Tama, diba? that, that is mental prosperity. Meron kang kapayapaan. There is also accomplishment prosperity na kung saan you have the favor that is coming from God. In everything that you do. And then uh, there's also financial prosperity. Ito po yung pera. Ito na po yung pinakahuli. Palagi po natin palagi yan, uh, isipin na ano po that God is the first one. And then financial prosperity is the last one. Siya po palagi yung pinakahuli. Okay? And then we are to prosper. Bakit po kinakailangan po natin maging uh, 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 mapagyaman ng ating pong buhay? <coughs> to be prosperous in life that we may provide abundantly for our family. Di ba? Sino po dito yung gusto ninyo na ibibigay ninyo lahat ng uh, pangangailangan ng inyo pong mga pamilya? Of course, all of us, we love our families. Tama po? <coughs> and then, ano pa po? And then, uh, and then uh, uh dahil nga sobra-sobra, you, are, uh, you have the ability to bless those who are around you. Na mo pa yung mga tao na nasa paligid mo. Praise God. Kaya we keep on declaring we are blessed to become a blessing to our family, to our community, ba? And to our church. Amen. Kasi hindi po tayo makapagpapala ng iba kung tayo mismo ay hindi po napagpala. Tama? Kaya we have we keep on praying that Lord continue to bless me para tayong si si Javis nananalangin, Lord, that you would bless me and enlarge my territory. Pwede pong ipanalangin yun, amen? Sabay-sabay nga po natin sabihin yun, Lord, that you would bless me and enlarge my territory. Okay. So now, mga kapatid, the first key to prosperity is to keep honoring God. Yan po yung nakapakahalaga that uh we honor him with our songs we honor him with our time we honor him with our lifting up our hands with our worship with our devotion that's uh, uh and also we have to keep on honoring him by our thanks and by our offerings wala pong problema 'yung mga kapatid Natulungan po natin 'yung mga may hirap po tayo sa ating pamilya wala mo problema 'yun god pero unahin po natin na sinasabi po ng biblia that we have To honor God. Okay? Honor Him with your time. Honor po natin siya sa ating mga oras. Honor Him with your thoughts. Okay? Honor Him with your words. Honor Him with your talents, with songs, and through worship, through our service. Okay? So God that we should always honor God. Sino po naniniwala that God is a giver? <laughs> okay? So ngayon po, bilang mga anak po ng Diyos, yun din po yung dapat na maging Goal lang ba po sa atin that we should also become a giver, okay? Bakit po? Kasi yun din po yung ating pong ama na nasa langit. Nais nice po niya, nagayahin din po natin siya to become a giver like him. So, uh, and then uh, for us to be prosperous, para number two po, para po tayo uh, uh, maging uh, uh, maalawa sa buhay, uh, umasenso, okay, sumobra ang ating pong mga finances. Una-una, pakalawa ay eh, stay away from debt. Kaya, ang karna ng utang. Eh, hirap po ng utang. Ano nangyari? Ang dami mo nakukuha ng sakit. Tama? Nagkakaroon ka ng na stress. And then, nagkakaroon ka ng, nagkakaroon uh, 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 ka ng, uh, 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 mga, nang ulcer. Nagkakaroon ka ng insomnia. Nagkakaroon ka ng migraine. Di ba ba? It limits your ability to enjoy life. Di ba na mabawasan ba? yung oras mo para ma-enjoy mo ang iyong buhay? Okay? So, ang tanong, Uh, Pastor, di po ba meron tinatawag na good debt? Yung mabuting utang, merong masamang utang at meron din daw, bu meron din daw mabuting utang. Okay? Sasabihin ko po sa inyo, ang tanging mabuting utang lamang ay ang utang na binayaran mo na. <laughs> Ulitin ko po, ano po? Ang tanging mabuting utang ay ang utang na binayaran mo na. <laughs> okay. So, wala pong mabuting utang. Okay? And then, uh, bakit po? Sabi po sa Proverbs, the, the, the borrower is a slave to the lender. Di ba ba? Ang um, pagganong utang nga, palagi kang, uh, uh, palagi kang uh, natatakot na makita ka nung inutangan mo. <laughs> Di ba? Kung ano ano piniksa sa iyo, masasakit na salita. Eh wala, nilulunok mo na lang lahat kasi may utang ka. Tama po? So, bayaran po natin. Kung ano po yung mga ano, unti-untiin po natin na bayaran yung mga ating uh, po mga pinagkakautangan. Amen? Why? Because uh, uh, uh freedom from debt is the uh, foundation for financial independence. Yun po yung una po nating pundasyon para tayo ay maging malaya, uh, maging uh, uh, prosperous sa ating pong buhay. And then number two po, uh, number three, learn to give and receive. Alam niyo po ba, there are two phases of greed. Meron pong dalawang mukha ang kasakiman. Yun pong isa, ayaw magbigay. Yun naman pong isa, ayaw tumanggap. Hindi, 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 okay na ako. Ka, hindi, hindi, okay na ako. Pero yung mga taga-ABC, eh, hindi, palaging ready. <laughs> okay? Hindi mo ba kasi, you must be always be, you uh, must learn to give and also learn to receive. Bakit po pagka mga tanggap ka, ano pa nangyayari? Napagpapala mo rin yung iba. Napagpapala po sila kasi they are, they, they are also giving. Eh. Okay? So, samahan mo pa ng padalangin para mas lalo po silang mapagpala. Okay? So, uh, does God want you to be wealthy? Dinais nice po kaya ng Diyos na ikaw ay umasenso yung maman? Amen. Sino po dito naniniwala doon? Parang nangina, ano? Parang nangina, di dito na nangina. Sino po naniniwala doon? Ayan, amen. <laughs> yeah, amen. So, of course. Uh, uh, but where does the truth when you're talking about prosperity and wealth, how does it relate to your spiritual walk? Ba, paano ba ito nakaka-relate sa ating spiritual walk at relationships sa ating pong Panginoon? Okay? So, of course, uh, uh, tayo ba talaga, are we better off spiritually if we stay away from it? Pagka tayo ba ay naging, uh, nagpakahirap-hirap tayo. Tayo pa kaya ay talagang magiging mas malapit sa ating pong Diyos? Of course not. Hindi ba? You spend time with God? Uh, sa anong mga sitwasyon ng iyong buhay ay palaging ikaw ay malapit sa ating pong Panginoon ay siguradong-siguradong pagpapalain ka ng ating pong Panginoon. Amen? Hallelujah. And then, uh, uh, in Luke 6.38, this is uh, one of our favorite verses. Pa? Give, and it will be given to you. So, ang sekreto po ng pagtanggap ay ang ating pong pagbibigay. And then, they will pour into your lap a good measure. Sabihin ng ating pong Panginoon, you, will, you can never, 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 never outgive God. Hindi mo pwedeng ma-outgive ang Panginoon. Nagbigay ka ngayon ng isang daan. Hindi mo so, ng Panginoon ang ibabalik niya sa iyo. Nagbigay ka ng 200, so sobra ng Panginoon ang ibabalik niya sa iyo. Nagbigay ka ng isang lip, so, sobra ng Panginoon ang ibidalik niya sa iyo. Why? Because that is who He is. Di ba ba, hindi po natin po pwedeng mabago kung sino ang Diyos. <laughs> Pwede ba yung nagbigay ka ng konti, mas konti pa ang binigay niya sa iyo? Di ba ba? He is God. Tama? And this is his principle. as sabi dito, pressed down, shaking together, and I'm running over, over with no space. <laughs> okay? Wala ka nang lalagyan. Sabi dito, left for more. For with the standard of measurement you use, when you do good to others, it will be measured to you in return. So kung ano yung, ano mo, yun din ang babalik sa'yo. Amen? And then, I uh, choose God's system over the world's system. Piliin po natin ang sistema po ng Diyos kesa po sa sistema ng mundong ito. Okay? Iba ang uh, sistema nila para sila umaman ka agad. Hindi mo ba kinakailaman daya? Bawa ng mga uh, gimmick. <laughs> Magpautang. Okay? Kaya, uh, <clears throat> Kaya, let us not good, let us not choose God's system over the world's system. Sundin po natin sinasabi po ng Biblia. Turuan ko po kayo, ano po? Uh, uh, basahin niyo po yung Book of Proverbs every day. Dagdag niyo po. Anyway, may ikli lang naman yung Psalms po natin. Dagdagan niyo po one chapter a day. Gawin mong habit yan. Kasi di po ba 31 chapters po ang Proverbs? And then, uh, you, uh, pagka napagyama ng isipan mo, napagyama ng espiritu mo, siguradong siguradong kasunod na niyan, makikita mo na yung realidad sa buhay mo. Okay? Okay, praise God. Sige, nagligay mo sa iyo, magbasa tayo, ha? Okay, praise the Lord. And do not be conformed to this world. Huwag na kayong makiayon sa mundong ito, but be transformed and progressively changed as you mature spiritually by the renewing of your mind. Okay, alam niyo po lahat po tayo, meron po tayo mga pinagdaraan ng problema. Tama po? hindi hindi na naman uh, not only in the uh, in our jobs sa ating pong uh, pera sa pananalapi sa ating pong mga relationships so ano po ano po gagawin po natin para ma-resolve po natin yung mga problema natin mag-worry ka number one is you must be worship how do you worship pakanta-kanta only one way lang po yun. you have to spend more time with god okay you spend with uh, more prayer, with more fasting, you alone, mag-one-on-one mag -on kayo, magkaroon kayo ng intimate relationship ng ati mo, Panginoon. That is one of the secret. Kasi God wants to try kung seryoso ka talaga. Kasi kung hindi ka talaga, kung hindi ka naman talaga seryoso, eh, ano lang, uh, uh, yung usual lang ang gagawin mo. But if you are serious with what you are praying for, kung seryoso ka talaga, Of course, you will spend time with Him. Sa mga mo ng pagpapasting, Panginoon, ayoko na yung buhay na ito. Gusto ko magkaroon ng pagbabago. Panginoon, ang tagal na ng NPL ko, Lord. Tulungan mo ko. Hindi ko na naman kung anong gagawin ko. Be serious. Hindi ko sasagutin ng Panginoon sa isang dalawang oras sa pag-attend mo ng church and then yung the whole the whole week wala ka naman ginagawa, kundi para sa sarili mo lang. Show God that you're serious. Okay? And God will give you a blessing that is also serious. Amen. Sino po dito yung gusto ng serious blessings? Amen. Hallelujah. Hindi po ba? Sige po, napakana si Lord. And then, uh, by the renewing of your mind. And then, at uh, last dito po, ano po, keep saying, keep believing what you want to see in your life. Patuloy mong sabihin kung ano yung gusto mong makita sa iyong buhay. Wag mo lang banggitin palagi kung ano yung nakikita mo. Eh, Panginoon, ano um, yung um, maka? Para bang pa, ano na, pabagsak na. Di ba? Wag mong, sabi, wag mong sabihin kung ano yung, naki, kita nakikita mo. Sabihin mo yung gusto mong makita sa buhay mo. Okay? Na kahit anong nangyayari, Panginoon, alam ko na ako ay iaangat mo sa aking buhay. Iaangat mo ang aking pananampalataya. Kahit na ano na, nangyayari sa aming kapaligiran, Panginoon, ako ay recipient pa rin ng lahat ng iyong mga pangako. Amen? Kahit na ako ay may sakit, sinabi ng doktor na hindi na ako gagaling, gagaling ako dahil ito sinabi ng iyong banal na salita. Amen? Panginoon, maraming maraming salamat dahil ang buhay kong na nasa iyo ay patuloy mong aayusin, patuloy mong pagagandahin. Amen? So keep saying and keep believing what you want to see in your life. Okay? Praise God. And then sabi po dito, Truly I tell you, if anyone says to this mountain, Go, throw yourself in the sea and does not doubt in their heart, but believes that what they say will happen, it will be done for them. Amen. So ano pong gusto niyo makita sa buhay po ninyo? One year from now, ano pong gusto ninyo? Amen. Alam niyo po, natutuwa po ako kay uh, Jerome dahil uh, yung four years na pinapanalangin po niya, keep on declaring, Misan nga, kala nung mga kasamahan niya sa work, eh, tupak niya yata ito. <laughs> Minsan din yung isip ko eh. Ito yung Hindi, talaga lang punong-puno siya ng pananampalataya. Hallelujah, praise the Lord! Bigla na lang Pero puri ng Diyos. Last, last Wednesday, nung last Wednesday, nagtestimony testimony nga, no? Alas, Tuesday. Tuesday. Alam niyo po, ang tagal ko na po siyang kasama, pero noon ko lamang po siya nakita talaga yung overjoy. Talaga nag-uumapaw nag yung kanya pong uh, kasiyahan dahil uh, dininig ng Panginoon ang kanyang panalangin. Amen? Praise God. So it's the same thing with all of you. Meron kayong pinakapanalangin na para bang imposible. Continue to keep on believing. Continue to keep saying it. Continue to speak for it. Continue to pray for it. Kung kinakailangan luhuran ninyo, luhuran ninyo. Kung kinakailangan iyakan ninyo, iyakan ninyo. Show God that you are serious. Amen? At uh, hindi lamang po yung panalangin ninyo ang natanggap ninyo, siya po makapagbibigay ng kaluguran po sa inyo. And the other thing, at ano po po yung iba, just imagine you become close to God. Natutunan mong maging mas malapit sa Diyos. Which is the best blessing that you could ever have more than money or more than anything else in this world. Amen? Hallelujah. May natutunan po ba tayo? Sige po tayo po lahat ay tumayo. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Father God, once again, we just want to thank you for your goodness upon our lives. Maraming maraming salamat dahil ikaw ang Diyos na nagpapala, ikaw ang Diyos na dumidinig ng lahat ng aming mga panalangin. And Lord, we'll continue, Lord God, to speak all your promises, Lord God, in our lives. And we will keep on believing, O Lord, hallelujah, dahil lang niyo mga pangako ay tapat at totoo. At kailan mga Panginoon, hindi po kami magsasawa na ito po ay panampalatayanan, panghawakan, at sambitin ng aming pong mga bibig. Hallelujah. Lord, we'll continue, Lord God, to declare that you're good. And you deserve, Lord God, all our praises and all our worship because she changes now. Hallelujah.